Mayong buntag mga kapobre. Update ito sa atong tispandon mga kapobre. Tapok ay sila mga kapobre. Tapok din sila sa tubig na nag-agas mga kapobre. Ayan mga kapobre. Hindi po sila lang taon mga kapobre ba? Ayan mga kapobre. Dagko na tayo mga kapobre no. Ano siya ang isa kakahon mga kapobre. Tapok siya mga kapobre oh. Ang uban ko mga kapobre, galaag-laag ko dito mga kapobre oh. Itong nabayan mga kapobre. Nandok ito sila mga kapobre oh. Hanggang dito lang muna ako mga kapobre, maaling punta sa tanan.